Yo, what's up mga Lodi? Nandito na naman kami ngayon para gumawa ng bagong video. Pero bagong lahat, ipapakilala ko muna sa iyo yung pinsan ko na vlogger din. Kaya pakilala ka na! Hi, I'm Musical Narvart and please subscribe on my YouTube channel. Pakita mo na yan! Go! At ito na nga mga Lodi, nandito na ako ngayon at nandito na din yung mga kasama ko. Guys, sila pala yung mga kasama ko dating gumagawa ng hugot line at mga kalokohan kong video. Kaya panoodin muna natin sila. Let's go! Para gumawa ng bagong hugot line in 3, 2, 1. Oops! Nakita ko yung crush ko. Crush mo parang hindi mo pa jowa. Pre, nakikita niyo ba yung lupa na yan sa Kayanga? Saan? Inor, kuranton! Hindi sa akin yan! Boom! Yo! At kung napanood mo na at nabitin ka dahil alam kong masakit mabitin, kaya umpisan na natin to. Gago! Hindi kita malilimutan. Oh my God! Wow! Hindi kita pabayaan. Nakaulit na pagkailanman. Hey guys! Yo! Yun. So guys, kamusta nga pala guys? Ito, masaya pa rin kahit walang jowa. Oh, Brad. Wala daw siyang jowa. Ha? Wala kang jowa? Pati ako meron ba? Wala rin eh. And his name is John C. Oh, nandiyan pa na yung kasama natin gwapo oh. O saan? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Oh Brad, akin mababayag ka? Abayagan at kasi may bakla man ay makapabuisit. Si Anta to kasi naalat to agad sa nasos. Ayan kalupay. Naalat to agad sa nasos. Ang balan to kuno yung ko. Nanda sa nasos. I know. No. Barak kasi malapata. Damn. A few moments later. Gusto nyo bang kalabanin ang mga taga Pangasinan? Oh no. Hindi po. Hindi po. Never. Hindi po. Ba't di nyo subukang kalabanin ang mga taga Pangasinan? I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me say I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. Hindi mo naman siya kailangan subukan para malaman kung masama ba siya talaga. Ang dami ng nasirang buhay dahil dun. Anong gusto nyong sabihin sa mga gustong kumalaban sa mga taga Pangasinan? Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh no. Yeah, let's go. I'm unstoppable, do the impossible. I'm irresponsible. Thanks for watching! And please like and subscribe my YouTube channel and abangan ang aming bagong kalukuhan. Then let's go!